guys, pangalawang balik na ulit natin sa rice center po. Ayun. Ayan, nandun yung rice center. Ayan. Ito, napuno na po natin siya ulit. Ayan, pangalawang balik na po natin yan. Rice center is made by JA Company, Japan Agriculture Company. I'm right, Papa? Tama? Acho? Atero. Ayan. Ayan, pangalawang balik na po natin dito, guys. Dalawang delivery. Yun. Ayan, bago po natin ipasok sa loob yung delivery po natin, guys, na fresh from the farm. Ayan, chine-check po muna nila. Ayun. For checking, chine-check po nila. And then, magsusulat po tayo ng pangalan kung anong klaseng bigas ang dinadala po natin. Ang bigas po, guys, na dinadala natin ngayon na fresh from the farm ay koshihikari. Ayun, koshihikari po siya. Pagkatapos natin maglista, and then chine-check po doon. Ayun, ipasok natin sa loob. Another, kukuha tayo ng resibo doon. Yun, may resibo tayo, may reserver po doon. And then, pasok na po tayo para kikiluhin po kung ilang kilo yung na-deliver natin. Ay, gracias. Okay, we're here now. Pangalawang delivery po natin. Second delivery natin, guys, na meron siyang 552 kilos. Ayun. Yung kanina is more than 500 din. Ngayon din is more than 500 kilos. Ito yung pangalawang delivery natin. Ayan. Ayan, meron pa tayo, hanggang sa matapos po tayo. Pabalik tayo dito na siguro 3 or 4 times. Ayan, pangalawang balik natin to. Meron pang 3 to 4. Meron pa tayo pangatlo or pang-apat.
Thank you for watching guys. Ako si Inday Adil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.